Welcome back to the channel. In our previous video, I showed you our adventure paakyat ng Nagpatong Rocks. Kung hindi niyo pa naman napapanood ang previous video natin, just click the link na makikita niyo dito sa screen. This time, I'll show you our adventure pababa ng Nagpatong Rocks and papunta sa Tungtong Falls. Ay, ito, ay mabidyoan mo. Game. Sino yan? Mas mahirap pababa ah. Paano hindi tayo mas okay pag ano? Paano hindi tayo Labas lahat ng buto. Sabi naman yun. Kamatis. Haluin niyo na kayo sa baba. Kamatis na nalaglag. Puro bato rin yung babagsakan mo sa baba eh. Dun lang sa parang half ano. Pud na yung batong hawakan. Ay, yun lang. Yun lang. Wala tayo mababa. Si- Sa atin lang na Sa atin lang na ano. Pahamak yung huling umano ah. Sa atin. Pinudpud nila eh. Kung patawanin si Ian kaso baka Babumenta. While waiting for my turn, konting paalala lang uli. When going on a nature trip or any place na may historical value, please do not vandalize anything. Heim, say the magic word. Patay. Let's go. Paupo ba, kuya? A few moments later. A few inches later. One eternity later. Eventually. Ulo pa yung salamin ko. Hindi bumagsak. Kaya nga eh. Ano yan, basa sa amin. Buti magaan yung salamin ko. Kasi sinaglit lang oh. After walking on a rock wall para makababa ng Nagpatong, this time pupunta na tayo sa Tungtong Falls. While on the trail, we saw this lizard sa isang puno and our tour coordinator said that this is a flying lizard. Upon researching about sa mga animals na makikita dito sa Tanay, Rizal, I found out that this is the Dracos or also known as the Philippine Flying Dragon. Even though they are called flying lizards or flying dragons, they are not really flying but actually they are gliding. Their ribs and their connecting membrane may be extended to create their so-called wings para makapag-glide from one tree to another. Sayang lang dahil hindi namin nakitang mag-glide itong lizard na na-encounter namin dahil busy pa siya sa pagkain ng mga weaver ants or much known as mga hantik. If you want to see other pictures and details regarding sa Philippine Flying Dragon and other wildlife around the area of Tanay, Rizal, you can visit the website na nasa description below. On the trail papunta sa Tungtong Falls, there is a spot where you can also see the Laguna de Bay. This is the largest lake in the Philippines.
Marami ring matatarik na slope, so you would also need to be careful, especially if na-timing ang visit nyo after ng isang rainy weather. Most of them ay pababa, so kailangan talaga magdahan-dahan. Maraming Uy, nabawasan na dami. open, marami ingat. Kawayan, ingat. Len, kawayan. Nadudulas ako. Mapapadaan din kayo sa ilog, so if you are wearing closed shoes, be prepared na mabasayan if hindi kayo maingat. After around 30 to 45 minutes of walking and sliding, makikita nyo na ang Tungtong Falls. But wait, meron pang last challenge bago kayo makababa. Medyo steep ang slope, so you will need to hold on to the rope na nakaprepare para makababa. After that, you can place your bag sa tabi and i-enjoy ang paglublob sa Tungtong Falls. Yung ginawa nyo, ba't maligam-gam yung tubig dito? If you have watched other videos dito sa YouTube about sa Tungtong Falls, you might notice na parang ibang lugar yung pinaglalangoyan nila. That is because medyo mahina ang agos ng tubig nung time na pumunta kami, kaya sa upper part kami ng Tungtong Falls naligo. It was at this moment that he knew. He f***ed up. All in all, refreshing pa rin naman maligo dito, especially after maglakad sa mainit na panahon. And also, hindi na namin naranasan ang hirap sa pag-akyat pabalik if ever doon kami sa lower part ng falls na ligo. Shoutout sa mga naging tour guides namin na sina Kuya Denver at Ate Donna. Maraming salamat din sa naging tour coordinator namin na si Sir Jay. If you want to book a hike once na lumuwag na ang mga travel restrictions, visit and message his Facebook page na Outdoor Portal. And lastly, shoutout dito sa mga travel buddies ko. Don't forget to click like and mag-subscribe dito sa channel. And as always, see you sa next video. We'll be right back.